This is my for today's video. Right. Dahil Huwebes Santo ngayon, huling hapunan, kaya mag-ano tayo. Kukunin natin yung kordero. Good afternoon, idol. Gloria. Mag-vlog ka. Wala akong man-load. Matayo yung video. Tapos karas balikan tayo. Edit kayo yung kapkat. Sunod-sunod. Ito guys, nagpe-prepare na kami para sa pagkuha ng kordero. Dito lang yan sa St. Augustine na yan. St. Augustine papuntang dito sa parokya, pabalik. Bakit apostol na rin natin? Apostol na ba? Hindi naman. Ayan guys, mga apostol yung mga yan. Yung mga uniform na kulay white na diretso tsaka may yellow. Ayan. Sana yan ako, kanyan. Sana yan ako, kanyan. Yapi, kanyan. Depende mo rin. Ilang pala talan eh. Ilang pala itamo yan. Nice. Nagulat yung brad ko eh. May pagkain ko nabi. Nabi kay Vince. May kaya kaya sa Isidro yung itong yung kanta. Tuki karenin eh. Karenin anak. Penyajan, kami. Hindi ko rin. Malati. Ako na rin tuki. Bakit? Bakit muna kayo? Tuloy ka na ako akong tamang daan. Kanisa, katakan. Yung tamang daan. Tuloy ka na ako akong tamang daan. Ang daan papunta sa Rakem. Mga magkakabulot siya. Pagkabahan ko, yung makuyad na kasi eh. Yan nga rin ba yung kayo? Yung talan pa yung toto eh. Kaya akong talan. Basta no rin talan ngayon eh. Gapota siguro. Pag-prosesyon. Ito na, gogora na kami. Hindi kita, mumuna ka ito. Yung malati ka na mumuna. Yung mga ragul lang ka talwi. Ten dwarfs.
Ay, ba't itang kukuwang... Video. Ang kukuwang video, kanyang mumuno. Makanyan. Wow. Kanyang mumuno. Bakit? Wow. Pati naman na ako pitamit namin ito. Yan. Nukurin ko, dibutas ko kanyan. Ah. Ah. Ay, tayo man nakakit to. Mapit. Mapit. Pero kay katamo. Lahat mong film ito, kunwari. Ah, mo ko tutakik ya. Ayan o. Oh, lumayag pa. Grabe. Sinabi ko mga kung tamandaan, tutugiyak ako. Oh, linual na rin ito. In the name of the Espiritu Santo, at in Diyos, mi paligayan niya kapamilatana, in kayang kamatayan at pamanyuging neghe, paligayan na kayo naman sana, at in mapamakalulo ng lubod, mantabe sa parating kay kayo. Kalumuran kong kapatid, kaniting kagat panakunan, mititipon tamo man magmasasyad in rito, ning
pamandakit king Cordero, Yesu Kristo, ami daw nanting sakripisyo ban ikabusyo, inyato kaniting tinandit, bidaw tamong mitmong kapasalabatan king ipa, uling pera nane inganak na ban niligtas tamo. Para ka rin sablang pinandit apigtak sinan tayo ino at lingat tayo mismong kababantamong adwan ng kapatawaran ng Diyos. Atin ba? Sorry. Bukan niya. Ginoo ikaw na nabiling tinggal ang kapulungan ng kasiluan ni pamakisot Ginoo pakalunod. Ginoo pakalunod. Ing Diyos sa malipayan ito pakaluluan na katamo at king pangapatawad na rin kasalanan tamo ika na nakatasana hindi pananangga. Manalangin tamo. O Ginoo manalangin pa, mayupayang ito at alananggang Diyos. Inyang kasuluno, tintang lingapunan, tintayang alagad. Tinatag na iti para kapilanman, inetong amakakabos, akapigananakan, indilgin kayang kamatayan, dinamulete kayong sarili, balating Cordero, malinis, at matampangangin ng ganang makapurian keka. Pabanalan mo rin kekang talusuyo king pangasesera kaniti mo rin banal na misteryo. Banting sablang tao king mabilugayato. Iyas lagan na king metong akasalpantayanan at buklorano ning metong nulugod. Itiyadan ni kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Ing Ginoo manatili ang marikekan. Amen. Maya kabalita ang panggang San Juan. King panahon ito, meron nga siya pinagluba ni Jesus at nga nang ligtapat, ing katutuan sa sabyan ko kay kayo, pakpak sila na kuning metong kay kayo. Ni paglalaweran nga at erabano nung nino nga manwana. Makahilig yang malapit kang Jesus ing pakamalan, nandili ka rin kalagad na. Sininyanan Simon Pedro at Gana, ikotang mo kaya nung nino ing manwana. Inya nilapit iya kang Jesus at kitang na, Ginoo, nino ing amanwan mo, pwede ba't ng Jesus, isosoke ing tinapit at indilan ko kanili, yapin ito. At inya nga sosonan na ing tinapit, inabot na kang Judas, ing anak ng Simon Iscariote. Inya nga tanggap na ning Judas, ing tinapit, bidod na kaya ing Satanas. Nga ng Jesus, daktan mo ng agad, ing sukat mong daktan. Dapat talang makibalo netong man kaning kasulunan ng bakit sinabi na iti. Uling Judas, ing kalaingat ka rin sa labi at ing nilisip ing pasaliwa ni Jesus karing kailangan na para ing piyesta o parina na lamdimos ing pakakalulog. Inya nga pangalan ni Judas ing tinapit agad ng beko, dili na kanita, nga ng Jesus, kalako ng Judas, ngayon ni paligayat ng anak ng tao at yung kapamilatan ng paligayan ng Diyos. Yung Diyos naman, paligayan ng agad, yung anak ng tao. Anak ko, ditak ng panahon, nga kaya gayo ko. Panito na inyo mo, dapat sasabihin ko, kaya kayo ngayon, itang sinabi ko karing Hulyo, kayo kakapunta, ting pupuntanan ko. Nga nang sinutang Simon Pedro, nukamunta, may iba ni Jesus, kamakatapingin ka na ko, ketang puntanan ko, o nang kaybat makatupito. Nga nang sinutang pasibayo Pedro,
Ginoo, obat ito makatapite kang nini, idameke, injebu para keto. Mediba ti Jesus, idame mo injim kanako, ikasutuan sabihan ko keto, aligan mo na akong makatatlong bayo ya tulaw in taksyo. Imayat ng balita, hindi katang kaligtasan. Kanitingal do nungno at takbuan tayo ng tunay kordero ng Ginoong Jesucristo, manalangin tamo ba maging tapat tamo kayo nung makananong may tapat niya hindi kay katamo na tamo manalangin Ginoo salamat kay ketong sakripisyo ba ni Gabriela in tao. Ulitan tayo po. Ginoo salamat kay ang sakripisyo Banda-Bea Ikaw. Dakal kay kami Ginoo kanyuman ang bulas, pagpalitan na naman, hindi nakakuha ng pila o material at ibanyan. Sa uwan mo kami akil at pangamalan, itunay lang hindi ang among panginayan. Ipanalangin ito. Amen. Ginoo salamat kay ang sakripisyo Banda-Bea Ikaw. Dahil kay kami Ginoo, kayo padalang aliwa mong disipulo, nilang ang itindihan ng ang sasabihan, ulit pa nilang pipilinan sarap, ribalubog dahil kami, puro at pinipulutan. Sa uwan kami bukla, karenilig mo kaya kami. Ipanalangin ito. Amen. Ginoo salamat kay ang sakripisyo Banda-Bea Ikaw. Dahil kay kami Ginoo, nilala ko na hindi kay kapanayan. Pupulahin kami naman at patatas kapamilatanan pang pamangkamate ng sarili. Idugtang mo rin sarili, pangtanggapan ni ingalanggang sa awang dawin nilukod mo para kay kami. Ipanalangin ito. Amen. Ginoo salamat kay ang sakripisyo Banda-Bea Ikaw. Dahil kay kami o Ginoo, pati maging tapat kita. Mabiyasa kami sana tupad at maging tapat sa rin pangako ni ikas kita. Ipanalangin kita. Amen. Ginoo salamat kay ang sakripisyo Banda-Bea Ikaw. Salamat din sa sakripisyo mo para kay kami. Nungena kay tunay gobyerno, alam kami naman din, ikaw yung tao. Pagbiasa kayo sana, ano ba mo, maging lulugod, maalang kaninayan kapalit. Kaya natin ni makabayaran ng Kristo, yung lumapit ako, kaya kami yung Talentino sa dito. Pamilya Talentino, palapakan mo. So this is the annual or yearly pledge of Panata and devotion to the Lord. So on Thursday,
Sa ito po ang kanilang panata ever since, ito po ang debosyon at panata, yung sumakit po ang Webis Santo, ang paghahandog ng Cordero, Tolentino, dito po kayo po, babasbasan ko po ang pamilya. Panginoon, salamat po sa pamilyang Tolentino, ang kanilang pangunang handog at alay, yung sumakit po ang Webis Santo, ay nagbibigay sa amin ng malalim na kaalaman ukol sa paglalarawan sa katunayan sa San Juan. Regalo ni Tekang Gracia, paan pabanalan iting Tekang malukang tuknangan at bendisyonan ng balang miyembro daring Mexidagon ngayon kagat panapunan ban umpisan niya ang misteryo Paskwa at ngayon Webis Santo ang pasakit ng apong ang bukas, ang kamatayan, ang Sabado de Gloria, ang pamanyupinang Nebi. Maging tapat kaya sana karike kang kautusan, maging malugod ka, king balang metong kaya kami. Makasadyang magsakripisyo ka lang pa ng dewa mo, at maging tandano ng kekang pangay pa ketiging yatong kalupad na Jesus Maria Jose, at kaya kaming patulunan, ketiging Balen, Florida, bilang alwagi kalapagobra. Ang ganak yung dasnan na rin anak mo, ingkekang kayarian ka rin balwa. Itinganagan ni kapamilata ng Kristo, Ginumi. Amen. Ginoo, maraguling lugod ko, kaya kaming tao, mo, kailangan mo kami. Kingtildumong panahon, tiburan mepa ang anak mo, pakamalan ni Jesus, banting lasa na at kamatayan ni Cruz, akwaming aligtasing tao, tinggapos ng kasalanan at kamatayan, karingamanong ilaksega, dininag ng sala, ang taong maglakbe, ketiging yato. Matula may sanang bindisyonan at pabanalan, iting Cordero, larawan ng sakripisyo ng pakamalan mong anak, parati na sanang pagkanakake kami, ing lugod ng ekukupas para kay kaming kapatad na maging karapat dapat kay sana king lugod ng alang kayan. Mabiyasa kay sanang making tapat at talutupi ang dating diras kami king kang kayarian na nung luga ni panayan itinganagan ni kapamilatan ng Kristo Ginumi. Amen. Panalangin at bendisyon na ning pamamupos. Itukuyo rin budokyo para kay masusing bendisyon ng Diyos at pagmamawakalulu amin niya limbawa kay kayo tungkol king lugod king kapamilatan ng pamaylasan ng anak ng buktong ipagkalugnasan ng ritmong kalabalog king kayang bendisyon king kekong kasuyuan king Diyos at king kaparang tao. Amen. Ngayon sa salpandayanan niyo ing kaligtasan niyo ing alananggang kamatayan king kapamilatan ng kamatayan ng ginutang Heso Kristo kaptan niyo sa kayo ing kalaming delananggang. Amen. At pangking pamertitulad yu kayo king kalimbawang binyena dikil king kapakupabag niyagong kayo naman sana kiligaya ng kayang pangasuping medye. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa may payung kato sila dinig pa po nga na po ni Espiritu Santo kampeta ring memalen ng Jerusalem ipasagtay Jesus bilang kaya katamong gilong yung tunay Cordero ng Diyos at tukyan tayo at iyatan tamang daralin tamo yung kayang kapurian. Romy, Brother Rusty. Ayan guys, tapos na yung sermon niya sa Cordero, kaya babalik na kami ng parokya.
Salamat po kay Saab, kay kinakama po technician for the sound system. Salamat po kay Ernst, and Johnny Force, Mga big star mo. Marami pa. Stop in the name of love. Ditangkay yan, drone. Ha? Baka drone. Dadaka po sa alas 12. Wow! Isa ko, nakmuli. Nanti ini kong resulta. Ulo na sila. Masih betul po. Eh, kaya wala sa po. Ha? T-shirt. Ah, t-shirt. Bro, magbigil ka ng mga bakasyon. Sakto yung issue. Makaba, makakaya pa kasi marami. May edit ka kanina ni bro. Ang oras yung mali ko yakit eh. Photo mo may yakit na yun. Wala kang liwa. Ano yung lang yung tagkan nito bro? Yan ang messenger mo? Ano yung Facebook. Pero wala yung tagkan nito na. Dito mong picture yung ating tag kasi yung video wala rin. Wala yung tagkan nito. Balutan mo yan kahit hindi ka nag-ayaw. Ba't ang ating napagawa ng talakan na okay, lipat mo yun eh. Scaffold mo yan ang third floor. Third floor. Hindi, ganyan harap. Harap ka kanina. Wala ka sila harap. Tagal lang ito ha. Ito po.
Subukan mo yun tayo. Go. Guys, hindi ko na nakuhanan yung paghugas ng pari sa mga 12 apostol. Kasi meron live doon, kaya hindi na tayo makakasingit. Baka mabawal tayo. Kaya dito ko na lang kukuhanan. Mas maganda sana kung nakuhanan ko ng ng live, no? Para nakita nyo kung paano hugasan ng pari yung mga paa nila.
ng mga 12 apostol. Pero dahil bawal, meron kasing media dun eh. Ayun na, media. Kaya hindi ko na nilapitan.